Hindi ko na kasi sobrang hirap kapag nasanay ka na malakas ka tapos biglang birthday ng anak ko, gano'n, yung mga graduation ng anak ko, hindi ko rin. Sobrang sakit po part ko bilang tatay. Kasi nangangarap din naman yung anak ko na sa unang akyat niya ng stage, ako yung maglalagay sa kanya ng mga awards niya. Pero hindi ko nagawa. Kaya kapag maalis yung nanay niya, siya rin yung nagpapainom sa akin ng gamot eh. Naalayan ako yung bumangon sa higaan. Makakausap natin ngayon si Lemuel mula sa Sorsogon. Magandang hapon sa iyo, Lemuel. Hapon po, sir. Kamusta ka na ngayon, Lemuel? Medyo mahina po yung katawan. Ano po yung madalas na nararamdaman nyo po dulot nitong sakit nyo, sir, na lupus? Ano po, nananakit po yung mga muscles, mga joint. Opo. Tapos madalas lagnatin, mabilis pong padapuan ng lagnat, sipon, ubo. In case po na sinusumpong kayo ng sakit, Sir Lemuel, ano po yung ginagawa nyo, sir? Nakahiga lang po kasi minsan po hindi naman kaya ng steroids na iniinom ko yung pag maatake po siya. May mga gabi ba, Lemuel, na hindi ka nakakatulog dahil sa sakit? Opo, so halos po matutulog ka ng konti po tapos magigising ng madaling araw tapos hindi ka na makakatulog ulit kasi sobrang sakit. Tapos gabi-gabi po ganun. Pero sa ngayon, Lemuel, kamusta na yung gamutan? Sa ngayon po, sir, medyo nahihirapan po kami sa gamutan. Hindi ko pa nakakapagpa-check up sa rheumatologist kasi malayo po sa Legazpi. Tsaka yung, yung mga gamot, kulang-kulang din sa financial. So may mga araw talaga, Lemuel, na hindi ka nakakainom ng gamot dahil sa kakulangan ng pinansyal. Opo. So nasa magkano po ito, Lemuel, itong mga gamot na kinakailangan mo? Yung pang-inject po, yung isang po noon, 100 milligram, Opo. 100 pesos po isa. Minsan po, sa isang araw, pag grabing sakit, 3 po nagagamit namin. So Tapos 300 pesos kada araw? Opo, yung yung pang-inject lang po. Tapos Opo. wala pa po yung mga may vitamins, may mga gamot po sa pain reliever, gano'n. Kung i-estimate natin sa isang araw, nasa magkano po ito, Lemuel? Kung ba sinasabi mo yung pang-inject, 300 pesos. Tapos yung mga gamot, vitamins, nasa magkano po ito? Siguro po sa isang araw, aabot po ng mga 150 or 140, ganun po. So sa ngayon, Lemuel, ano po yung pinakakailangan mo ngayon? Ayun po, sir, yung panggamot po. Tapos hindi pa po kasi ako napapatest na laboratory kasi wala po sa hospital na pinagdalahan sa akin dati. Nirefer po kami sa MDS kasi doon lang po yung meron dito. Sa Manila po kasi dadalhin yung dugo, doon test kasi wala po dito sa Bicol. Sige, Lemuel, standby ka lang para sa agarang pagtugon sa inyong alalahanin. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Miss Japs Calyos, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Sorsogon. Magandang hapon, Ma'am Japs. Yes, good afternoon po. Po, mula sa libreng serbisyong hatid ng Ako Bicol Party List, ano po ang maaring matanggap na tulong ni Lemuel? So, ganito sir, kung kailangan ni sir ng mga gamot natin na kung may reseta na bibilhin, pwede po natin siya i-assist para po makabili siya ng libreng gamot. Pwede po natin siyang i-assist through DSWD at meron din po tayo halimbawa po kung ang available ang gamot kung saan siyang ospital nagpa-check up, yung Metro Health natin, pwede po i-charge sa MAEP yung bibilhin niyang gamot. Ma'am Japs, ano po yung proseso po para matanggap po ni Lemuel itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Siguro ganito na lang sir, anytime today or bukas, pwede siya mag-visit sa office po ng Ako Bicol sa Barangay Tugos. Open po tayo 8 to 5 p.m. para po makita natin yung reseta niya. Before kita, Ma'am, bitawan, ano po ang mensahe natin sa ating mga kababayan, especially dyan po sa Sorsogon, na nangangailangan din po ng tulong medikal? Actually, lagi naman po natin available po ang tulong ng Ako Bicol Party List, lalo-lalo na po sa mga ospital, sa mga nangangailangan, sa medical, burial, lahat po yan natutulungan
natin. Ang kailangan lang nilang gawin ay magbisita lang po sila sa office ng Ako Bicol, sa Barangay Tugos, or i-message lang po ako para po ma-assist natin ng personal. Dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am Japs Calyos. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Sorsogon. Limuel, narinig niyo po ang Ako Bicol Party List na tutulong po sa gamutan po ninyo. Limuel, ano po yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat po sa tulong po ninyo. Limuel, bukas din ay babalik ang aming team sa inyong lugar upang ipaabot sa inyong personal ang munting tulong mula sa programa ni Congressman Saldico. Ito po ay cash assistance, ito po ay pwede nyong pambili ng iyong mga gamot at grocery packs para sa inyong pamilya. Opo, maraming salamat po sa kay Kong Saldico at saka sa programa po ng Ako Bicol. Po, at saludo po kami sa inyo, Limuel, dahil tinatagan niyo po ang iyong sarili hanggang sa pagnanais na magamot po kayo. Sino po yung inspirasyon nyo, sir, para lumaban sa buhay? Yung pamilya ko po, sir, lalo na po yung anak ko kasi maliit pa po siya. At nakikita ko yung VTR kanina, yung video mo, sir, yung mensahe mo na talagang kahit anong nais mo na tumulong sa pamilya mo dahil sa nakikita mong nahihirapan na din sila, ay wala kang magawa dahil sa kalagayan mo, sir. Kaya gustong-gusto mo ay na magamot ka na. Ano, Sir Limuel? Opo, sir, kasi po nasanay po ako na ako po talaga yung nagpo-provide ng mga kailangan nila eh. At in case na gumaling na po kayo, Sir Limuel, ano po yung una nyong gagawin? Gusto ko po talagang makabalik ulit po ng trabaho. Maraming salamat sa inyong tiwala sa aming program na ipinadala mo sa amin, yung hinanaing or alalahanin mo patungkol dito sa gamutan mo, sir. Huwag kang mag-alala, sir. Meron po kaming staff na aalalay po sa inyo hanggang sa mga susunod na proseso. Opo, sir. Thank you po.